Komentaryong susog sa tamang rason. Tugtugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos. Mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM. Naga. Member KBP. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening. Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rise Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Kapag karamdaman ang pinag-uusapan, hindi pwedeng sakto lang. Dapat mapagkakatiwalaan. Dapat kumpleto at walang kulang dahil walang sinasanto ang karamdaman.
Rice Coffee Mix 14 in 1 plus 1. May 15 sangkap na natural. Nagugupo para maibsan ang pasakit sa iyong buhay. Rice Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Mabibili na sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong mga lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Alvin Porosingko la po. Kahit Camarines Norte po. Kayo po ba'y nakainom na ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Ano na po ako? 6 na ba? O bakit ka naman, Sir Alvin, uminom ng 6 na karton na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Maganda po sa katawan. Alis po yung panginginig ng katawan ko pag nahihiga. Alis po ang tulog. Tapos? Ano po sa pagkain. Matagal makaramdam ng pagkain. Yung pumaanok po sa katawan, nawala po simula po nung uminom ako ng rice coffee. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Isang Rachel, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang na, ano ko na, digay ako ng maasim na maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo, 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Po yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Masaganang buhay, ma'am, ang ating bati. Kayo po ba'y bagwang nakikinig o matagal na? Lagi po kami nakikinig ko Jim, sa inyong stasyon. Taga saan po kayo, ma'am? Occidental Mindoro po. Ma'am, kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Products from Occidental Mindoro, ma'am? Tatlong box po. Ma'am, ano po ang magandang naitulong naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Occidental Mindoro, ma'am? Go ahead po. Ay, marami po talaga. Kasi dati po, ako po ay mahirap po magdumi. Tapos, ang asawa po ay lagi po nalalakit ang katawan. Lagi po nanghihina. Yung nasubukan po namin at karinig po sa inyong istasyon, ay sinubukan po namin. Ako po, mapakaganda po. Hirap po kayo sa pagbabawas. Gaano katagal ka bago ka mag-dispatcha, magbawas noon na wala ka pag tinitirang rice coffee? 3 days po, sir. Bago po ako makadumi. Ngayon po, araw-araw na po. Ay, salamat naman. Nakakailang konsumo na ubos mo ng Rice Herbal Coffee buong maghapon, ma'am? Ay, kami po ay mag-asawa po ay, itong po, dalawa po kami gumagamit. Sa isang box po ay ilang araw lang po namin yun. So, anong napansin mong improvement? Nakailang karton po kayo ng ating Rice Herbal Coffee bago nyo napansin na may epekto tumatalab na sa iyong katawan, ma'am? Naka-tatlong box lang po kami. Kung ano na po namin, parang naramdaman na po namin na lagi na po malakas ang katawan namin. Tapos lagi po kami nasa bukid ay lagi po kami pinapawisan na. Tapos yung pagdudumi po ay araw-araw na po. Ayun. Kay Mister naman, anong nakitaan mong improvement, pagbabago? Malaki po. Kasi dati po siya, halos makatapos kami ng pagtatanim ng gulay ay nanghihina na po. Gano'n ang naramdaman niya. Para po siyang inuupos. Gano'n po ang naramdaman niya. Parang nauupos na kandila ng hihina ng lalata. Tama po ba? Opo, ganun po ang kailangan. Simula po nung nainig po namin yung rice coffee mix po ay sinubukan po namin. Naku po, napakaganda po ko talaga. O ano pang nagbago bukod sa maayos ng pagbabawas, hindi na hinihingal, kinakapos sa paghinga, hindi na nanlalata? Ano pang improvement naramdaman niyo po, ma'am? Malakas po ang katawan, sir. Kaya sa kanya aming kapitbahay po ay ganun po ang kanyang naramdaman din. Ngayon po sinubukan po niya. Marami na siyang panagamit. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ngayong narinig mo na sa programang ito ang kagalingan, punta na kaagad sa mga butika,
pharmacies at mga drugstore sa inyong mga lugar. At ipagtanong-tanong na po ang Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1 at iba pang mga Rice Herbal products. Huwag na maghintay mga nanay at tatay. Oras ay mahalaga sa ating kalagayan. Hindi maiibsan ang mga karamdaman kung hindi natin susubukan ang kagalingang ibinibigay ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Baka ito na po ang kasagutan sa ating mga dasal. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jakes Dasa. Woohoo! Woohoo! Masaganang buhay mga katagumpay. Yan po naman ang awitin ng Dire Straits. Siyempre po naman, marami na tayong mga pinapaabot ng mga kwento ng ating mga kababayan na talagang satisfied sa pag-iinom nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Uy, sino po ba sa inyo ang pabalik-balik na inaatake ng pananakit ng tuhod? Alam mo ba kung bakit? Aalamin natin yan mula sa ating nabasa mula kay Dr. Lisa Ramos Ong. Alam niyo po ba na ang sakit sa tuhod ay nararamdaman ng mga maraming tao? Kadalasan ang pananakit ng tuhod ay nag-uumpisa sa edad na 40 pataas. Ang pangunahing dahilan ng pagsakit ng tuhod ay ang arthritis. Ito po ay isang sakit ng pag-iedad na. Kaya kung kayo po ay laging inaatake ng paninakit ng tuhod, tandayan na nagkakaedad na. At syempre pa, na sumasakit ang tuhod kung sobra po ang timbang o mas maagang sasakit ang tuhod mo. Kapag overloaded ka, yung sobrang katabaan, talagang sasakit talaga ang mga tuhod mo. Kung sobra ka rin sa ehersisyo, tulad po ng mga runner, mga kickboxer o basketball player, pwedeng mapersa ang iyong tuhod kaya umaatake ang pananakit ng tuhod. Ano ang dapat iwasan kapag sumasakit at laging madalas sa sumasakit ng tuhod? Unang-una mga katagumpay, iwasan mo pong magbuhat ng mga mabibigat. Kung meron kang bubuhatin, kinakailangan na kung hindi mo kaya, magpatulong sa isang kasama para kalahati ang bigat na aalsahin. Huwag palaging umakyat at bumaba sa hagdanan. Malaki ang stress sa tuhod ng paggamit ng hagdanan. Huwag tumayo o maglakad ng matagal. Umupo paminsan-minsan at magpahinga. Mas relax ang tuhod kapag tayo po ay nakaupo. Huwag magsuot ng mga high heels. Alam mo kasi, kapag matataas ang sinusuot mong sapatos or sa mga kababaihan, mahilig magsuot ng high heels, meron kang tinitimbang, lalo na ang iyong timbang. At syempre pa, huwag luluhod sa sahig.
Alam nyo po ba mga katagumpay, nakakasira ito ng tuhod ang laging lumuhuluhod sa sahiga. Kapag ikay nasa simbahan, gamitin po ang malambot na kotsyon para sa iyo pong mga tuhod. So ano po ang dapat gawin kapag sumasakit ang tuhod? Uy, additional information po ito na po. Kasi karamihan sa mga nagkakaedad na, abay talaga naman pong palagi ang reklamo nila ang pananakit ng tuhod. Ano ang dapat nating gawin? Lalong-lalo sa mga nagkakaedad na, yung maiwasan pananakit ng tuhod. Anyway, ito po, dagdag kaalaman na po. Kung ikaw po'y sobra sa timbang, kailangan mo pong magbawas. Kinakailangan mo pong magpapayat. Halimbawa, bawas-bawasan ang sobra-sobrang pagkain, tapos mayat-maya matutulog. Kasi nga po, hindi na po kaya ng tuhod ang bigat ng iyong tiyan. Pangalawa, para maiwasan ng pananakit ng mga tuhod, bumili po ng rubber shoes o malambot na sapatos. Magtsinelas ng makapal na swelas. Makakatulong po ito para hindi matagtag ang tuhod. Palakasin ang muscle ng ating hita. May mga ehersisyo para dito. Pwede pong mag-stationary bike o mag-bending exercise ng bahagya laang o yung tinatawag na half squat at hindi full squat. Masama po sa sobrang pagbaluktot ang ng tuhod ang lampas ng 90 degrees. Kapag umiinit ang tuhod sa matagalang paglalakad, pwede pong lagyan ng malamig na bag o cold compress. Palakisin po ang tuhod. Uminom ng skim milk o yung gatas na may maraming calcium para sa mga kababaihan para iwas yung tinatawag natin na osteoporosis. At syempre pa, uminom din po ng calcium supplement. Kapag hindi mawala ang sakit ng tuhod, magpa-check up na po sa orthopedic surgeon o sa isang doktor na bihasa sa rayuma, yung tinatawag na rheumatologist. Kapag hindi pa tiyak ang benepisyo ng glucosamine or chondroitin tablets, ang supplement mo po ito ay pwedeng makabawas sa pananakita ng tuhod or yung tinatawag nating kaso-kaso or joints. Magtanong sa doktor. So kinakailangan alagaan po natin ng tuhod. Huwag persahin o tagtagin sa trabaho at syempre from time to time, ipahinga para humaba ang gamit natin. Yan po ay dagdag kaalaman kung paano maiwasan ang madalas na pananakit ng ating mga tuhod. Hoy, alam niyo po ba mga katagumpay, dito sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan, marami tayong mga pinapaabot na mga kwento may relasyon sa mga kababayan po nating natulungan ditong ating Rise Herbal Coffee 14-in-1+1 na kung saan natutunan nila ang pag-inom araw-araw, mga 3 to 4 cups every day, na kung saan nawala na yung mga pananakit ng mga kalamnan, mga kasu-kasuan, mga rheuma arthritis sa kanilang mga binti, sa kanilang mga kalamnan. Hoy, saglit lang, may nagte-text sa ating number sa 0930-556-3294. 0930-556-3294. Kuya Jigs, ako po si Bernie Barreto ng Tagkawayan, Quezon. Palagi pong nakikinig. O ayan na, take note ha. Palagi ang nakikinig sa programa mo. Kuya Jigs, nasira po ang radyo ko sa palaging pakikinig sa iyong programa. Kaya ang resulta, nakikipakinig na lang po ako sa kapitbahay namin. Gusto ko po sanang makahiling ng radyo. Araw-araw po akong nakikinig at gumagamit na ng product nyo na 114-in-1+2.
Nakita mo na? Humihingi ng radyo. Araw-araw nakikinig ng ating programa at gumagamit na ng ating 114 in 1 plus 1. 2 Rice Herbal Ace 3 Herbal Extreme Juice at Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Abay, nasobrahan mo naman yung pag-iinom nung ating Rice Herbal Coffee. Yung 14 naging 114. Abay, naku naman. Kaya nga nakakaawa naman na. Nakakaawa. Dinagdagan mo na pasobra yung ating ingredients ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Aba, yung iba naman, palaging nakikinig sa ating programa, uminom na, nakainom na ng 3 karton na ating Race Herbal Coffee 40 in 1. Abay, parang mali-mali yung mga nabibili po naman ninyo. Imbis na R-I-S-E, abay Race, R-A-C-E, yung pangkarerang kape na nasobrahan na naman ng laman, 40 in 1. O kaya nga sabi nga natin, paano kung mabibigyan kayo, iba-iba yung mga spelling. Sabi nga natin, wrong spelling is wrong. Paano ako magkaka-interes na magpadala sa inyo nitong ating transistor radio kung mali-mali naman? Nakabili na nga kayo, nandyan na yung spelling sa tarjeta, nandyan na sa karton. Sana naman kinopyan nyo na. Para sa gayon, hindi na mali-mali. Hindi na mali-mali yung ipapadala nyo sa akin na pangalan na inyo pong nabili na produkto. Baka iba yung nabili po naman ninyo, ha? Kasi nga, may mga produkto na magkasing tunog. May mga produkto na dahil sa kasikatan ng ating produkto, abay nakikiride on, nakikisakay. Kaya yung iba, abay mali-mali yung spelling. Anyway, sige. Kaya nga lagi nating ipinapaalala yung ating Rice, R-I-S-E, ang tamang spelling, R-I-S-E. Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 na nabibili na po yan dyan po sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store, sa mga grocery store, available na po ang ating produkto. Kaya nga, mag-ingay sa mga natulungan na nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Hello, masaganang buhay. Masaganang buhay. Taga saan po kayo? Marinduque po. Sa Marinduque. Kumusta po ang buhay-buhay natin dyan sa Marinduque? Okay naman. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Marinduque? Ayun. Saan kayo nakabili ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Ha? Opo, Mina. Saan po kayo nakabili? Kumusta na pag-inom nyo po ng Rice Herbal Coffee? Okay po naman. Okay naman. Bakit po kayo napatawag? Ano ang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee from Marinduque? Masali po siya. Ayan, maayos na daw yung kanyang pakiramdam. Oy, salamat ha. Salamat sa mga tumatawag sa atin sa iba't ibang panig ng kapuluan. From Marinduque, maraming salamat sa mga kababayan po nating nakaantabay from Marinduque. Oy, kaya nga sabi nga natin, kung meron po naman kayong mga nararamdaman sa katawan, abay subukin mo na, tamang-tama yan. Anumang mga nararamdaman mo, pwede po ang ating Rice Herbal
Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Oy, tama-tama, nabanggit po natin ha. Yung pagkakaroon po ng rayuma, arthritis. Yan po ay makakatulong. Kaya nga, paano mo malalaman na epektibo yung produkto kung hindi mo gagawa ng paraan na sumubok, gumamit, uminom na ating produkto na talaga naman pong wala pong side effect, wala pong overdose, mapabata, matanda man, abay pwedeng uminom ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Abay, umiinit, kaya lang patapos na ang ating programa. Kaya nga mas mainam, hanapin ang tatak na Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Malay po naman ninyo, kayo naman ang susunod na magkaroon ng masaganang buhay sa pag-iinom nitong ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 na talagang tested, trusted, and proven. Oy, napakabilis ng oras. Isa sa ipinagmamalaki natin ay ang mga ebidensya, mga paliwanag, mga pahayaga, mga pruweba ng ating mga kababayang talagang lakas loob na sumubok, gumamit, uminom at ngayon ramdam na ang ginhawa sa araw-araw na pag-iinom ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya nga, malay po naman ninyo, kayo naman ang susunod na mabiyayaan ng tagumpay sa kalusugan, sa kagalingan, sa inyo pong mga nararamdaman. Uy, katuwang po natin sa technical side, si Engineer Jonathan Lopez, Ferdy Losada at sa ating mga technical side dyan, sa iba't ibang panig ng kapuluan, sa iba't ibang panig ng mga probinsya sa mga radio station. Ako po si Baby Armalite, masaganang buhay. Maraming salamat, bye-bye! Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rise Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. At si Mrs. Gloria Atuhan po ng Tonpa, Bicondad po, Nagasiti. Matagal na po kami gumagamit niyan. Narinig po namin sa radyo yan. Sabi ko, itry natin yun. Yan po bagang tulak po garo permi akong mag-abad. Permi nila sakikitan akong So kaya minsan mga 2 days po, di ako nakakaon. Kung nga, magaling po ang pag-ano po, pag-aga po ba yung pagmata ko, yun na po ang namamatay ko, masigar na ako kaya, nakakaginhawa na ako. Kaya po yan, ikinontinyos niya ako. Sagot po na yaong pang-rice ko sinig, yaong pa kami dyan. Sa mga paraan tabay, try mo na nindo, tanganing manamitan manindo ang siram ng rice ko sinig, kasi ang epekto sa buhay nindo kung ano, kami talaga subok na. Pero manigit sa kataraid mo sa igualdad, tagra-rice ko sinig man siya. Sa Rise Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Po. Si DC, taga saan ka DC? Nararayan sa Longdigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rise Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Iyon na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rise Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po pa nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, di na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung son ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rise Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Kayo po, hindi po sa Malinaw, sa Libana. Kukuha po na nagtataas rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina
Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Larissa po. Clarissa, taga-saan po kayo? Taga-Kalabang na po. Kalabanga, Camarines Sur. Sino pong uminom ng ating rice coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating rice coffee mix? Anong nararamdaman ni Mama mo? Ay, yung ano po kasi sa kamay, may bukol siya. Matagal na. Pinacheck up na yung sabi daw po, kailangan daw i-operahan. Tapos siyempre wala na sila, kaya inayaan lang po namin. Gaano nakalaki yung bukol? Medyo malaki-laki na rin. Anong nakita mong resulta ng pinainom niyo po ng rice coffee mix? Dumait na yun. Ano pong may papabot mong mensahe sa ating mga nakikinig? I-try din na po yung ano po, para po maramdaman din na yung pagbabago. And Sa Rise Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Hindi sir tabi ikaw nag-testing mo na ko nga sarang ko man sa radyo ano sir may kuwan ko kaya thyroid May goiter ka. iyo tapos sa primero kaya medyo parang maburo ginawa kung naubos ka do sabi ko parang may improvement sa lawas Nung nakainom ka ng rice coffee mix, kumusta na po? medyo paray na talaga Ano po may papaabot niyo pong mensahe sa ating mga tagapakinig? So go ahead po. sa mga para result Monday sa buong itol marat na mag-testing sa ako gani at tuloy ko sa sarang ko sa radyo sinurbaran ko man na kaning mga mamatayan mo improvement man talaga iyo totoo talaga Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Rise Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Isang review po Pulilio Quezon O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating rice herbal coffee 14-in-1 plus 1? kasi po meron po kumisibot-kibot sa malapit po sa bato ko tapos magkata po akong diabetes na uminom po ako ng rice coffee mix nyo nawala po yung mga nararamdaman ko sa katawan ngayon po nakakaapat na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang sa imong pinagmamati? Pagkaray ko lang po yan sa pagkalasan po ba kayo sa radyo. Anong resulta kang pagtesting mo kang rice coffee mix herbal coffee 14-in-1 plus 1? Magayon po, magayon na maray sa pag-ihi lalo na kung panggi. Ano po problema po ninyo ang pag-iihi? Dati po, kasi nag-ihi ko niyan, tulong beses na pong binahe. Yung pag inumog ko kaya, sarong amay, sagod sarong maturog na. Masiramang namin, nahal po kulog ang hawak. Ay, tranquilo po mo rin pagturog pag nakakain mo ko ng rice. Kaya rahay man po talaga ng rice ko, pumit na paggamit ko kain ni Hungunya na sunod-sunod. Marayan sa pagturog, marayan sa kong pag-ihi, sa tandaan ko, ginagara na ito ni Kumentiro. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Rise Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Gusto ko, okay ka. Mula na naman sa Rise Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa